Ikaw ba ay may problema sa ubo na matagal na hindi na nawawala kahit anong inom mo ng gamot hindi pa rin? Ito na ang sagot niya, panuurin. Hello mga malabs! Have a blessed day. This time is midnight time, 1 a.m. in the morning, 1 a.m. sa kadlawon here in the Philippines. So, hindi ako makatulog kasi inuubo. Parang ang ubo ko ay malapit na siguro mag-isang buwan. Joke lang. Pero inuubo lang ako tuwing kalahating gabi o kanang 4 p.m. sa hapon taman sa mga 7 p.m. sa gabi. Dayon mobalik siya 12 sa gabi taman mga alas 3. So kapoy na jud ko mga malab. So nag-make jud ko karon og gamot para sa ubo na simple lang nga. Talagang mabisa kasi mula ng bata pa ko, ito talagang ginagamot ko sa sarili ko. Ako lang nag-iimbento ng mga gamot na ito. Ito, tingnan nyo po. Sabi, gisanlag na ko siya sa Bisaya pa, gisanlag. Limonsito. Maliliit na suwa o native suwa na yung ginagamit pang kinilaw. Kailangan mo siyang ipa-brown. Yan ang ginagawa ko. Ayan na po. Kailangan po magiging brown yan. Pag ma-brown na yan, lalambot na yan. Ayan. Tunin mo na yan. Palamig mo muna kasi ang init yan. Hindi yan ma-excuse. Yan yung suwa. Mas matagal ma-brown yung suwa. Hanggang makitang mo may katas na. Yan. Kunin mo yan. Pag magkatas-katas na. Para mas malambot na siya, mas madali na siyang squeeze yung kung malambot na ba talaga. Yan, kahit mainit po ng mga kamay ko yan. Tapos na po. Ito po ay suwa, native suwa na ginagamit ng pilaw. Hiwain. Yung may katas-katas na talaga. Kahit magkano ilan. Init. Limonsito. Bala itong malinis na clear glass. Ika, sa tawag Tagalog ng salaan. So, dito natin i-quiz. Kailangan talaga malinis ang kamay. Nakakagawin na ito. Mas madali siyang i-squeeze pag nilaga mo muna para malambot siya. Kasi pag hindi mo ito nilaga sa tawa, hindi mo ni siya sa lagon. Hindi mo siya ma-squeeze. Yan, tapos na po. Lagyan natin ng kaunting asin. Asin, oh. So, 2 patak lang yung tamang-tama na patak. Kailangan lang i-mix. Iinom ka ng 1 kutsara. Tapos pag inuubo ka naman ulit, kailangan iinom ka naman ulit ng 1 kutsara. Kailangan, sa tuwing iinom ka, kailangan may laman yung tiyan mo. Kumakain ka kasi hapdos ng tiyan mo pag hindi ka kumakain. Hapdos, hindi na kayo ng tiyan. So, kailangan kumakain ka. Kailangan busog ka bago ka uminom yan. Ganyan. Yan lang talaga ang tamang gamot na nandyan lang sa paligid ninyo. Mas mabuti na kung may tanim kayo dyan sa paligid na may suwat limonsito. Yan ay ang pinaka-importante na gamot na hindi na kailangan bumili pa ng mga gamot sa butika. Andyan na. Kasi na-experience ko na yan na
kahit anong inom ng gamot, na maraming gamot na nainom mo, hindi pa rin nawawala yung ubo mo. Yan lang talaga ang gamot na nakita ko, suwa, yung ginamit sa kinilaw, saka yung limonsito na tag 15 ang salmon, saka yung suwa 5 to 10 pieces. Kailangan mo lang siyang ilaga para mas madali mo siyang i-squeeze, and then mag-iinom ka lang ng isang 1 spoon, tapos tuwing uubo ka naman ulit, 1 spoon na naman another ulit. Yan lang po ang gamot na hinahanap nyo, na matagal nyo nang hinahanap para masolve na po yung problema nyo, lalo na sa gabi na hindi kayo makatulog dahil yung ubo-ubo. This is Maris Mainit Vlog. See you on my next video. God bless you!